So today ipapakita ko sa inyo kung kamusta ba ang progress ng ating Bitcoin investing. So alam po natin yung cryptocurrency, yung Bitcoin price po is tumaas po ang kaniyang price tapos yung ibang cryptocurrency tumataas din ang kanilang mga prices. So disclaimer lang po, uh, ako po ay baguhan lamang sa cryptocurrency investing and ito lamang ay sineshare ko base lamang sa um, aking experience. So bago tayo mag-invest sa anumang investment, dapat nagresearch po tayo, nagbasa po tayo para hindi lang tayo basta-basta mag-invest. Kasi maraming risk po ang pag-iinvest. Saka, ang palaging sinasabi ng mga uh, eksperto when it comes to personal finance, dapat po yung ini-invest natin, yung kaya nating mawala. Kasi uh, ang pag-iinvest, maraming risk po yan. So, sana uh, yung mga ibang mag ng nagtitrade sa Bitcoin, sila po yung kumikita. Kaya, siguro kung may time ako, uh, gusto ko rin matuto sa pag invest ng, or pag trade sa cryptocurrency. Kasi dito po, kumikita yung mga iba. Kaya, yun po, uh, never stop learning. Kasi, kasi nga, it, yung, kumbaga, yung mga, kaya, kaya yung mayayaman, yung mayaman, kasi, alam nila kung ano ang ginagawa nila. Kasi yung, cryptocurrency the same lang po uh, parang ano din 'yan um uh, tabog dito uh, stock market tumataas bumababa so kailangan talaga nating uh, matuto na yung pag-iinvest may mga certain risks So, I hope meron kayong matutunan dito or meron kayong mapulot or kung meron kayong comment or ma-share, just comment down below at sabay-sabay po tayong matuto at lumago sa ating pag -iinvest. so Okay, so punta po tayo sa at sa platform na gamit ko. So yung platform na ginabit ko sa Pilipinas is Pidax. Iyon po ay isang legit na crypto pl cryptocurrency platform sa Pilipinas. At dito sa Canada ang gamit ko ShakePay. So iyon po ay pwedeng i-download mo lang sa yung ah, uh, cellphone, then pwede ka nang mag-buy and sell sa Bitcoin. So, yun po, ang gamit ko na wallet naman sa Bitcoin dito sa Canada is yung blue wallet. Pero, trinanfer ko muna sa ShakePay para maipakita ko sa inyo kung may progress ba yung pag-iinvest ko dito. Okay! Okay, so gusto kong ipakita sa inyo yung price ni Bitcoin ngayon. This is in Canadian dollar. Ang gamit ko pong website is coinmarketcap.com. So, yun yung ginagamit ko na website to check the price of the cryptocurrencies. So, ang Bitcoin ngayon nasa 21,043. So, nung mag-start po ako, nasa 15,000 Canadian po yan. So, yun. ito naman is yung yearly price niya. So, nung 2013, ito po yung price niya nasa 1,000 plus. Tapos, uh, makikita natin na pataas ng pataas ang price niya. Tapos, bigla siyang tumaas nung 2018. So, umabot siya ng 20, I think 24,000. So, umabot ng ganun kataas ang price niya. Tapos, uh, nag-start din siyang bumaba. Uh, after marriage niya yung 24,000, bumaba siya, I think, nasa 4,000. Bumaba siya ng 4,000. And then, 2019, tumaas din siya. And, yun po, 2020, makikita ninyo, tumaas din at bumaba ang price niya. So, kung makikita ninyo ngayong November 2020 ang price ni Bitcoin ngayon is nasa 21,000. So, yun po ang kagandahan ng pag-invest sa Bitcoin at kung kung magaling kayong mag-trade, yun po ah uh, kikita ka, kikita kayo talaga dito. So, pero yun nga, kailangan talagang matuto kayong mag-trade muna. Dapat alam niyo kung paano. Anyway, papakita ko sa inyo yung Pidax account ko sa Pilipinas. So ito yung ginagamit kong platform sa Pilipinas para bumili ng Bitcoin. So ito ay noong November, ah uh, no, October, ah uh, pinasok ko dito is cash in is nasa 2800. Kasi gusto kong matuto or kumbaga, gusto ko munang makita kung kikita ba. Kaya I started it sa maliit na halaga. So, ito po yung portfolio ko. So, yung 2,800, ang total niya ngayon is nasa 3,971. So, more than 1,000 ang kanyang kita. So, in just one month, kumita siya. So, kung mas malaki ang linagay po natin dito, mas malaki din ang kita natin. Pero yun nga, may mga risk talaga. So, hindi natin alam kung tataas ba ang, ang price ng mga cryptocurrency katulad ni Bitcoin. So, yun po, talagang nagbabasa tayo, nagre-research din tayo. So, ito naman yung sa Canada. So, ang gamit ko dito is ShakePay. So, noon, nung bumili ako ng Bitcoin, ang price nga niya is nasa 15,000 Canadian yung isang Bitcoin. So, I tried din yung Ethereum. So, concentrate muna tayo dito sa Bitcoin. So, hmm, ang price niya ngayon 21,000. So, tingnan natin yung transaction history ko. So, ang pinasok ko sa Bitcoin or yung uh, bale 1,000 yung first na bili ko. And then Uh, nagdagdag ako ng 4000 Canadian. So, kumbaga, nasa 5000 yung linagay ko kay Bitcoin. So, ang pri so kumbaga, ito na yung uh, kung makikita ninyo, yung 5000 nagiging 6813. So, meron siyang kitang 1,800. 800 so in just about 3 months. So, August I started it August. So, ngayon is November na. So, 3 months. Yan po yung kita niya. So, kung magaling po tayong mag-trade, yun po, pwede natin kunin na yung tubo ng ating pera. Kasi hindi nga natin alam kung uh, tataas pa ba ang prices ni Bitcoin. So, uh, yun nga. Uh, as I said, uh, ang Bitcoin parang stock market yan. Tataas, bababa. So, yung mga magagaling mag-trade, talagang sila ang kumikita ngayon. Kahit pandemic nga po, sila yung kumikita. Nakaupo lang sa kanilang uh, bahay, kumikita na sila. Basta alam nila kung paano sila mag-execute or kung paano sila mag-buy and sell. Alam nila kung kailan bibili at kung kailan nila ibebenta so merong certain risk po ang pag-invest lahat ng investment merong certain risk so anyway uh, thank you for watching and kung merong kayong mga comment just comment down below and let's continue to keep on investing so ito po um as I said as ang ginagamit ko sa Pilipinas na uh, cryptocurrency platform is yung PDAX. Try po ninyong i-check po itong uh, cryptocurrency platform.